Tagpila ni sida. 1 sabok. 6 times 5. 5 kabuo. Bumili ako ng tinapay, guys. Kasi punta kami sa bukid para may madala ko na tinapay. Bumili kami sa isda ni Madam. Oo, isda o. Isda ni Madam. Bumili kami para may madala kami doon na isda. Pipila lang na, pahanyo ka kayo. Idol ba yung idol? Pahanyo. Idol. Sige, salamat ha. Here na kami sa bukid. Sa bukid, si Buday. Si Mother. Diday ka agpan yun to. Sinular, ano mo akong pakaong kay. Ah, madi si Papa di ay. Doon tingali sintro. Kano saan ni Budog gikuha ang kaluhadan ni di ay? Doon kadluanan lagi. Kadlawanan niya gikuha. Ang pan nakalimutan. Nakalimutan ang pan. Ang partner ko nandun kay Auntie Inday. Nandun sa kay Jimbo. Ito ang pan ko. Ang tinapay. Ang tinapay nakalimutan. Tanawa lagi. Unsa na oras? Alas 12 na. Wala Ha? nakuhan. Init kayo. Wala na nagkuhan. Iinit na kayo. Diara nula. Torta. Torta. Hala, wala yung mga bata. Wala sila utik na kanha din ni ma. Kain tayo ng tinapay kasi hindi para kasaing si Mother. Wala pang sinaing, magsaing pa. Ah, dapit ka na nagba? Yan, hindi gaske. Inday gaski nga. Sumad niya. Pasig na apa dito ma. Ha? Ubanta. Ubanta. Ay, kuhain na lang ko dito ma. Kuhain na lang ko dito ima kay para din na lang ka maglungag. Gisilupin naman ka. Wala na may silupin. Unsa ram di ay? Maglungag ka nya, dugay pa kay naa. Ato ka nang dito. Mao gani, ikaw na lang ay adto dito, dala ka na ng bawnanan. Aba, balik ka man. Ano balik-balik? Pero pag iyon nga, nagbalik ko kay naa si Richie na ngayo. Oh. Lakaw na ma, naay humba. Tuwagig ka na maglungaga ka diha. Ipaadto ka lagi dito. Uban mo ni ang tinintay ko. Aman si Antinday, nga tuwaman si Antinday dito lang kulubin. Kasi Antinday lang kulubin. Napunsa. Nasa gitinda? Hot cake? Amo ka, hatik ba ka? Tuwa siya dito. Dira sila maabutan sa gusto kay hapit naman ko nung card makuha. Ang kapatid ko, uuwi na sila dito. Doon sila sa Bohol. Kasi nag-live siya. Tapos nanganak. Ngayon, 8 months na yung anak niya. Bumalik sa trabaho, hindi na tinanggap. Isda ang binili namin, tulingan. Kasi ang isda doon, ano lang, bangus at saka tulingan. Oo. Sobrang mahal. Grabe. May kuwan ba sa pina, adlaw sila dito nga. Buntag sa dailig. Kasi salat. Lakuhan ka? Oo, dahil buta lang yan sa panakot. Di na, panakutan. Suka, raw kuan. Asin. Ay, dani na lang niya sa kuan. No, dani. Dili. Ay na tati. Diha na ang imong nasa. Dagan ba kayo itong samyang. Ang kanang Ay, kanang sa tati. bosakwan. Daram sa asin sa. Ah, ang kabaho. Kita ganahan. Luron ta. Kain tayo, guys. Hindi nga isbudo ka na nga. Gusto mo yan ang yung manay. Kaya tati. Ay, anday. Ay naman. Nakabambam lang. Manako, ang tapal nako. Naan pa ko, tapos sinugba. Lami.
ate. Paratnes? Kapikot ng dagway. Di man. Kuwanta asin. Bapa ni Luloy nga. Unsa pa sa ni ba man gidaghan sa unas ginamos? Luloy. Ana oh. Mura man yun sa... Muling gusto sa bukid. Nas dagat nas tubig dagat. Humok man ni ante. Mura ni gusto. Humok man ni. Muling gusto sa bukid. Kani dabog pa man siya kay di man ni ingon nga nagbuswak na. Muling gusto sa bukid. Ang gusto Oy, sa... Ritzy, tuwa dagto daghan ila kunrado. Pako. Kaunhan lang ita dito. Hindi kayo nga. Naunahan mi ni ko Sa na to. kay anak mo dalao. Lamit di kasi. Diha imo isang taw. Daw dili sa ni siya lataon. Lawas mo si. Mo to na. La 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 la. La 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 la. Eto mga sis, maghugas tayo ng plato. Uy. Ang plato namin, mga kuan. Ang plato namin, ito. Stainless. Stainless sosyalan. Stainless naman to ah. Bakit? Anong tawag nito? Gold? Stainless naman to. Sino ba kaaway mo bakla? Di pa ako nakabili ng mga gamit dito sa bukid. Inuna ko muna yung mga pagkain namin. Ganyan. Paunti-unti tayo mga guys. Tulad nito, ang baso namin, ano lang, 4 lang ito, ganito. Tapos, ito may may basag na rin to. Kailangan to itapon na. Kasi malas daw. Ang mga may biak daw sa plato, baso, kahit anong gamit, kailangan daw itapon. Kasi daw, yun, malas daw. Yun ang mga nakasanayan doon sa mga matatanda. Unti-unti ko nang tinapon. Unti-unti ko nang tinapon. Tama ba yung Tagalog ko? Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi gawa-gawa lang yun. Gawa-gawa lang yung Tagalog ko. Alam nyo na, si bakla. Tapos hindi to sa amin. Itong baso na to, parang kay Auntie Inday ito. 2 nga lang pala ito. 2 lang. Saka na yun, kasi may magamit pa naman. Nahin mo na yung pagkain. Yung bigas. Si mama naglaho sa puto niya. Kasi yung puto niya hindi pa nahalin lahat. Tapos, atong banwasan ang banggera. Ganito lang mga sis, para malinis ating banggera. Linis tayo. Yan. Ganyan lang ang buhay dito sa bukid. Maglinis tayo ng banggera. Tapos itong 2 planggana, lagyan ko na lang din to ng tubig para may magamit dito sa loob. Ito na mga sis, malinis na. Kaya pwede na itong lagyan ng tubig. Ayan. Ito mga sis,
Putulin ko to, ilagay ko to doon para mapatong ito ang balde. Laton. Para ang lubot nito hindi madumihan. Eto mga sis, kailangan natin to putulin para may lansang pala ito sis oh. May pako pala ito sis. Yan. Kumuha ako ng martilyo para matanggal itong mga pako nito. Ayaw mong matanggal, ha? Ayaw mong matanggal, ha? Tigbasin mo ng tigbasin, mga sis. Yan. Tigbasin mo ng tigbasin. Tapos, ganyan mo to mga sis. Tapos, boss daki. Ayan, naputol. Naputol. Eto na mga sis, ang bilis na putol. Tapos ngayon, ilagay ko siya dito mga sis. I-plaster ko ito para hindi na maputikan ang balde. So, ang gagawin ko ngayon, eto mga sis, para mabalance ang tayo ng balde, ganyanin mo ito. Ganyanin mo. Yan. Ala. Naglupad ang kuwan. O diba? Tapos, iurong mo siya ng ganyan para mabalance. Para mabalance mga sis. Para mabalance ang ating gawa. Tingnan natin. O diba? Ay naku mga sis, hindi siya balance. Kasi paano-ano eh. Ay naputikan yung paa ko. Tapos, lagyan na lang natin ng bato. Bato. Bato! Ding! Ang bato! Masa na, darna. Ayan mga sis. Lagyan ko na lang siya ng bato. Para matibay. Eto mga sis. Ayan. Oh, ang tibay na. Tayo na tayo talaga siya. Tayo na tayo siya mga sis. Eto na mga sis. Maghugas muna tayo. Ang legs ko, hugasan ko. Ang legs kong maitim. Okay lang, maitim, malinis naman. Diba? Ganyan lang mga day. Ganyan lang mga baklings. Mga baklela. Mga teta ko, ganito lang. Tapos yung tubig namin dito, mainom siya. Kaya, inom ako ng tubig. Diyos ko. Ang sarap ng tubig namin. Medyo siya matamis-tamis. Kasi yung tubig namin galing doon sa bundok. Galing doon sa bundok. Sa bundok ng pinakabundok. Ayan. Eto na mga sis, ilagay na natin ang tubig sa balde. Ayan! Tapos na, mag-ipon muna ako dito ng tubig, tapos pagkapuno nito, kuhaan ko para ilagay ko doon sa planggana namin.
Kasi minsan dito ang tubig, mawawala siya. Talagang mawala siya. Kaya kailangan mag-ipon ng tubig. Ayan, eto na. Basang-basa na ako. Malinis na ang aming banggera. Ayan ang planggada, hindi pa nalagyan ng tubig. Ayan. Hindi pa nalagyan yan. Kasi hindi pa napuno ang baldi. Magbihis muna ako kasi basang-basa na ako. Tapos, pag napuno yung baldi, lagyan ko na rin ng tubig ang planggana. Eto mga sis, kaming dalawa lang ni Lula dito. Kasi yung partner ko, bumalik na doon sa boarding house. Tapos si Mama naglaho ng puton niya. Tapos si Papa nandun sa sentro. Eto na. Magbihis muna ako. Eto na. Nakabihis na ako. Presko na naman ako mga sis. Ayan. Presko na si Oka. Ito. Tapos parang mapuno na ang balde. Lagyan ko na ang mga planggana. Parang maganda na ako. Char! Ambisyusa lagi ko no. Eto na mga sis, napuno na ang baldi. Ato nang butangan ang planggana sa tubig. Ito na guys. Ito na guys, napuno na ang planggana. Tapos itong balde, lagyan ko din. Kain tayo ng passion. Kaon tag passion mga sis. Aslom. Ang asim. Ang asim ng passion. Ang asim talaga. Kasi parang hilaw pa siya, nalaglag na. Eto, hindi pa masyadong hinog na hinog talaga siya. Kaya maasim. Ayaw ko na. Tapos ngayon guys, may ipakita ako sa inyo. Ito, may nagpadala na naman sa akin. Ayan. May nagpadala na naman sa akin. Thank you so much. Ayan guys. Ayan po guys, dito nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!